welcome back again to my YouTube channel. And for today's video is mag-unbox tayo at mag-i-install office chair. Office chair lang muna tayo ngayon kasi yun lang kaya ng budget natin. So, let's go! Guys!
ayan guys, nataod na. So, ayan. Ayan, so almost done tayo guys. install mo ginani guys kay dapat unahan niya ang arm o ang record. Okay, isa-isa dito tayo sa kitapon pag hindi siya unahan. So, dito tanggalan natin. Kini na natin tawad. Tapos kini dayon, na to. Daon sa nato tanan, kung nato siya bukitan. So, bukutan na nato. Guys, ibutang na ko ang name sa Facebook. Dili sa Davao ni. Bisan online, online, OL, all Shopee, bisan all Shopee. Pasama mo na to. Ako na yung ibutang ang iyang sa description. With all the DTI permit ni siya ka. Okay, barato na siya. Legit siya. Barato tapos affordable. Kaya siya page mahal. So, ibutan na ko ang iyang page sa description o iyang Facebook. Screenshot ako na yung mga Facebook. Page. Page yung Facebook. May page na. Hindi mo lang sige yung Facebook. Create lang yung Facebook. Ano na siya? Oh, so ano ko? Ang inaano ko. So, ayan. Nakabit na natin siya. So, ilagay na natin. Alis ka na. So, Okay, may ibig sabihin. ayan. So, Naalis ka. wait lang. Ano, nasakay na dahil. Pero si Papa, picturean mo na ito.
So, ito guys. Ayan. So, kung patasan, hawa ta. Tapos, kung pababaan, lingkod ta. So, ano lang na siya guys. Simple as that. I hope you like the video. Thank you so much for wait lang. Thank you so much for all of your support. And I hope you like the video. For more videos like this, don't forget to click the subscribe button and the notification bell para updated kayo sa mga video namin gagawin. So, ilalagay ko din sa description yung nito link. So, next target natin is yung appeal na talaga yung ulo next time. Ayan. So, thank you so much for guys. Subscribe and click the notification. Bye.